morning mga kaspero. Nandito tayo ngayon sa Kabalian. And kumalma na kasi mga kaspero, kaya dito tayo ngayon magpamana. Ayan, doon yung Boracay, Hapil, Tablas. Kasama ko si Master Danny, yung bangka niya. Tapos si Master RJ nandun na. Ito na yun. Hoy! Gamit kong pana mga kaspero, itong patos. Patos muna tayo. Right. Yan si Kabantay Junjun. Yun. Tapos si Kuya. Yan. Sana swertihin tayo ngayon mga kaspero. Baka dali tayo ng GT at saka King Mac. At ito yung unang sisid natin mga kaspero. Hindi ko inaasahan sa pagkakataong ito na ganito karami yung isda pagkatapos ng bagyo dito sa spot namin. Yung spot na to mga kaspero, dito ito sa Kabalian. Grabe. Hindi sana ako magdadrop dyan, pero parang na pakiramdaman ko na maraming isda na malalaki yung nasa ilalim. Kaya dumiretso ako, tapos nag-drop, tapos naghintay ako mga kaspero. Ayan. Sa di kalayuan mga kaspero, nakakita agad ako ng King Mac. Kasi iniisip ko, mag-free-fall lang ako kasi may mga King Mac. Nung tiningnan ko sa ilalim, wow, grabe. Napakaraming GT, kaya pinili ko yung medyo mas malaki mga kaspero. Ayan o, tingnan nyo, grabe talaga. Sobrang laki. At ang dami nila. Yung King Mac sa taas, yung King Mackerel, hindi ko na pinansin mga kaspero kasi nung nakita ko itong mga giant trevally, talagang namili ako. Ayan o, grabe. Ang lalaki nila mga kaspero. Kaya nung paahon ako, hindi ko siya binigyan ng chance na makakuha ng mahabang tali o dainima kasi baka pumulupot sa bato mga kaspero. Napakahirap niyan kasi medyo may kalaliman din ito. Nasa 20 meters din ito mga kaspero. Kasi pag pumulupot yun sa bato, tapos malakas yung agos, may hirapan tayo. Kaya hinila ko siya, hinila mga kaspero para hindi siya pumulupot sa bato. Pisto pa po. Tangigay mga paulo. Yan na. One down agad mga kaspiro. Pumili ako sa ilalim. Daming isda, grabe. Kita nyo nung sa video mga kaspiro, yung mga tanigi. Tanigi sana yung papanain ko, kaso maraming GT. Kaya pumili ako ng mas malaking GT.
natin na stone shot mga kaspiro. Pero tagos din naman. At ito na yung pangalawang isda natin mga kaspero, isang Island Trevally. Ayan, kung napapansin nyo. Medyo nagpag kasi yung camera natin mga kaspero, kaya medyo malabo siya tingnan, pero at least nakuha na natin yung pagpana natin ng Island Trevally or Talakitok mga kaspero. At ito naman mga kaspero, marami akong nakitang mga rainbow runner dyan, or mas kilala dito sa aming kanduingan. Tapos meron ding unicorn fish. Ang problem lang, unang sisid natin medyo hingal tayo, kaya hindi natin napana at umahon ako sa taas. At dito nakakita ako ng maraming sulig or dalagang bukid mga kaspero, at nag-drop ako sa ilalim. Nung pagka-drop ko, nakita ako ng isang GT ulit mga kaspero. Hindi naman kalakihan ito, nasa 3 kiluhan mga kaspero. Ayan o, talagang lumapit siya nung nag-drop ako tsaka naghintay. Ayan, ganyan yung technique sa Trevally. Pero minsan din mga kaspero, meron ding kusang lumalapit kapag yung spot mo ay abundant talaga or mas maraming isda.
talakitok natin mga kaspiro. GT. Yung kanina, una natin to. Yung una natin. Ito nasa 2 kilo lang to. At ito, tumawag si Kabantay Junjun sa amin yung pagkaahon sa bangka, kaya pinuntahan agad namin. Yun pala, nakapana sila ng King Mac or tanigi mga kaspero, kaya nilapitan ko at para may second shot. Nung tumalo na ako sa bangka, yun, hinahabol na rin pala ni Master Danny para may second shot. Pero hinabol ko na rin para mas secure yung isda natin. Sayang din kasi at napakamahal ng king mackerel mga kaspero. Wala na kawala, 3 na. Ha? Nakatagahat pa ba? Iso na mo ba?
At ito na yung last na isda ko mga kaspero. Pauwi na kami niyan kasi parang sumakit na yung ulo ko kasi may plema o sinisipon tayo. Kaya mga kaspero, sana huwag po kayong magsawang suportahan ang aking YouTube channel. Sa ating mga silent viewer dyan, sana mag-subscribe po kayo para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat mga kaspero, and shoutout sa inyong lahat at mag-iingat po kayo lagi. At ito yung mga nahuli natin mga kaspero. Yo, grabe, daming mga GT. Nadali si Master Raji ng talakitok. Talakitok, ulos. Nandiyan pa sa ilalim yung iba. Ibibenta natin yun pagdating sa tabi. Okay mga kaspero, nandito na tayo sa bahay at naubos na yung isda natin. Yun, merong inihaw. Inihaw. Akin na yung maliit. Inihaw. Yun, yung nagagawa. Yung napanan natin yung unicorn, inihaw natin mga kaspero. Si Raji, oh. Harap. Wow. Yun, oh. Harap sa atay. Namatayan niya yung atay. Wala. Matunaw yan eh, matunaw. Ayun yung atay, oh. Yan. Ayan. Natutunaw daw yan, eh. Matunaw yan. Pag walang nakatingin. Halo pag nalaglag yan sa ano? Sa baga ba? Baga. Sa baga. Baga. Sabi ang taba ng unicorn mga kaspero, oh. Hindi pa Yan. Sarap nito, oh. Yung ano, balon-balunan. Hindi ka lang pala sa At sasaing tayo mga kaspero. Kakain muna tayo bago matulog mamaya. Para bukas meron naman saing. Tapos ihaw. Ang ganda ng tato, oh. Master Donnie. Yo yo yo, luto na ang ating inihaw na unicorn fish. Yun. Ang sarap mga kaspero. Yun. Yan. Yan. Kain tayo mga kaspero. Macho si Masaracho. Yan yung mga asperong hindi mataba kasi payat. Hindi mataba kasi payat.